Mga batang may balon, syempre pati nanay. At syempre, meron pa rin. Wow! Meron pa rin yakap-yakan syempre. Ayan, tingin sa camera. Kamay-kamay, mga to. Syempre, hindi nawawala. Hindi nawawala yung stick. Syempre, kailangan tayo sa akin. Ayan. So, dito po tayo sa part na ito, Mador. Yan! Yan! Kaya niyo po, kailangan po. Ligaya'y tila pa walang hanggan. Sana'y di na magising kung nangangarap man din. Kung ang buhay na makulay ang tatahakin. Minsan ay nadarapa, minsan din ay luluha. Di ka na maninimdim, pagkat sa buhay mo ay may nagmamahal pa rin. Iingatan ka, aalagaan ka. Sa puso ko, ikaw ang pag-asa. Sa ating mundo'y may kakapay sa'yo. Ang alay ko'y itong pagmamahal ko. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy
Galing kay Kuya, ang unang babaeng minahal ko at unang babaeng humalik sa akin. Mama, you are the best mama ever. Mahal na mahal po namin kayo at sana'y humaba pa ang inyong buhay at sa ganun ay marami pa kayong matulungan. Lagi niyong isipin na palagi lang kaming andito mga anak mo na nagmamahal sa'yo. Enjoy your day, I love you. Happy 43rd birthday, Ma. Thank you for sacrifices and for everything you've done for us. More birthday to come. We love you for your loving panganay at sa aming Cervantes family. Ilang taon na to? 34. 43 ka day! Ayan. So, sino pa ang pwede mag-message para kay Mother? Tita! Nahihiya ka! Kailangan nyo. Message mo. Wala, nahihiya! Okay! Meron pa ang message si Ana. Yan po ang message po Babasahin ko ng lang pamilya. Okay. Babasahin ko yung nasa Facebook. Nabasa ko na ba? Ma! Wait lang. Loading. Yun, Ma. Happy birthday to my best friend, to my sister, to my ate, to my kuya sa lahat-lahat. May God bless you and have a good health, Ma. Huwag ka nang bangad. Huwag ka nang masyadong iinom. Thank you for being there always when I think the world betray me. When I doubt myself, when I think everyone live and don't love me. When I can see my word. Oh. You're always there beside me. Thank you for believing, Mom. I love you always. Enjoy your day. Yes, Mama! Yes! Ayan! Ayan, kinilabutan na naman ako. At syempre, Mother, ano po ang inyong message sa nagbigay po ng sorpresang ito? Okay? Iyo, akala ko wala nang kompleto na yung binigay sa akin. Yung pala meron pang pa-surprise. Salamat anak. Tsaka sa anak ko na tsaka sa mga sa nagluto, tsaka sa manugang ko, salamat. Tsaka sa mga kaibigan ko na dumalo, tsaka sa kumare ko. Thank you. O, asan mga kaibigan na dumalaman sa kaibigan? Talagang kaibigan, huwag kayo masusuko! Halika! Like kayo, oray duwa kayo. Pati ma-heart attack. Halika kayo. Message niyo po sa inyong kaibigan kung talagang tunay na kaibigan. Halika kayo. Alam mo na yun? Hindi. Hindi niya pa alam. Bitay mo. Sige nga. Halika. Happy birthday to me! Ano ate? Message mo kay ate. May sama lang message ko kanya na! Sige. Sabi ko mata umalas ka siya di puminta! Ayan. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Party Mix, thank you, Mom. At saka, syempre, kay Amina. At syempre, ang mga nagbigay ng sorpresa na sina Sir Nelson, Sir Joey, Amina, Iverson, Melanie, Maria, at syempre, wala si Father, busy. So, makakaroon na nga ng taon ngayon. Maya, okay? Sir, wala kayo! So, wala kayo ngayon. So, kami lang muna, okay? Joe Emerson po yun. Joe Emerson. At syempre kay Joe Emerson. Okay, thank you po. At syempre, happy 43rd birthday. At syempre, long live. Ayan. Napasaya? Sobra. So, kaya na. Akala ko napapanood ko lang. Ate, karating ka na para. Ano? Tunay? Tunay pala. Ayan. At syempre, ingat lagi lahat ng nagbigay ng sorpresa. At syempre kay Amina, thank you, God.
talaga ang naghanap kay Ed Menchie's Flower Shop and Party Days. Ayan, so, happy 43rd birthday! Thank you! Bye! Hi! Thank you, sir! Hello! Sa kararang ko, dapat sumampun isa. Wala, sumampun kayo. So, sir! TikToker! Sir, ngayong kaarawan po ng inyong misis. Ano po ang nice na mensahe po para sa kanya? Maligayang karawan, asawa ko.